Ngayon nag-live po ako kasi pag-usapan po natin yung mga nangyayari po sa ating bansa. Hindi na po importante sa akin kung ano yung mga magagandang thumbnail o ano. Basta maipahayag ko lang yung gusto ko lang ipahayag. Kasi kapag nanonood ka, nako, unang tingin mo sa issue, kala mo Pilipinas yung nangaargabyado. Bandang una nung pinalabas yung video, hinahablot yung mga supply para sa mga sundalo sa diyan sa Sierra Madre saka sa Ayungin Shoal, lahat po yan. Basta yung nakikita natin na video diyan, nako. Talaga kung iba lang siguro yon, talaga nanggigigil na sila. Talagang napakahirap pong isipin, ano po. Nandun pa rin yung kumukulo pa rin yung galit pero pinipigilan ko kaya hindi ko tatama-tama yung sasabihin ko eh. Kasi tayo Pilipino tayo. Dapat lamang din naman sana na ipagtanggol natin yung pang-aapi nila sa atin ba? Yung pang-aapi nila sa atin kasi matagal nung panahon pa nga, kaya nga saludo rin tayo kay Pangulong Erap kasi pinasadsad niya yan na barko para may protection, di ba? Galing din. Galing talaga. So, kaya yan kapag nakikita mo, dapat naman, huwag ganun yung ginagawa ng mga taga-ibang bansa. Alam mo, napakahirap magsalita kaya, kaso lang, syempre, sa tuwing nanonood ka ng vlog, ganito yung sinasabi sa kabila, Pilipinas pa raw yung nagpro-provoke, samantalang yung katotohanan ay kitang-kita naman na sila yung nagpro-provoke. Mahirap po yung ganoon. Tayo po ay Pilipino, syempre, magmalasakit tayo sa Pilipinas. Huwag po yung kung ano-ano pa yung ginagawa natin. Kitang-kita naman po, Kitang-kita po doon sa video kung papanoorin ninyo kung paano nila nilalapastanganan ang karapatan ng mga Pilipino samantalang ang layo-layo na nila. Saan kaya sila kumuha ng pag-iisip na sa kanila yan, Ang layo. Samantalang sa atin niya talaga yan kasi mayroon tayong economic exclusive zone. Ayan po, nandiyan po sa Republic Constitution of the Philippines, Article 1, the National Territory. Ang liwaliwanag po. Kaya iba na talaga kasi hindi man tayo nagkakaroon ng katalinuhan kagaya ng iba, pero na-sense na natin yung gusto nila. Siyempre, sila ay industrialized country rin. Well, mayaman na bansa. Nakikita nila yan na maraming reserves sa atin. Yan. May reserves talaga sa atin na kayamanan. Kaya ganyan yung ginagawa nila. Pero tayo Pilipino, huwag po tayong papayag na ganyan yung gagawin nila sa atin. Wala man tayong magawa, tulad kami dito. Anong dapat naming tanungin nyo kami? Isa ka lang OFW, anong magagawa mo? Marami po kaming magagawa, manalangin po kami. Ang buhay na to, hiniram lang. Kaya ako naniniwala ko sa panalangin sa Panginoon. Muna, pinapanalangin namin. Ako, yung presidente natin. Lahat ng mga kabinete, lahat ng mga senador, pababa, hanggang lahat ng mga pwersa ng Pilipinas. Yun yung magagawa namin. Pwede namin ipanalangin. Diba? Baka sabihin, ano naman magagawa mo isa ka lang OFW na nandiyan sa Saudi. Yung damdamin ng isang Pilipino, yung pagmamalasakit ng mga Pilipino para sa mga kinabukasan ng ating mga apo-apo at mga anak. Yun yung nararamdaman namin dito kapag nakikita namin dyan sa Pilipinas. Lalo na yung iba, ayaw pang maniwala. Pinapanigan pa nila yung mga nang-aapi sa atin. Inaapi na nga tayo, pumapanig pa sa kanila. Sa hindi malamang damdamin. Kasi may term dyan. Kaya ko lang sanang banggitin yung nasaan yung nationalism ninyo. Pag
pagmamahal sa bansa ba, patriotic pledge no si Rizal, I am a Filipino. Yan, no? Ang ganda. Yung patriotic pledge na itunuro pa ni Dr. Jose Rizal, national hero yan. Nasaan na ngayon? Nawawala yun nawawala. Yun, nasabi ko na po yung pwede namin gawin dito, na manalangin po kami. Ako man po ay naniniwala naman sa ganon, hiram lang tong buhay na to, tapos sa ganyan nangyayari, sa bawat magbukas ka, mapa-Facebook, mapa dito sa YouTube, makikita mo yung ginagawa na kitang-kita na ng dalawang mata natin sa video, hindi naman edited yan Tapos yung mga iba, ang pinapaniwalaan, yung sila pa rin, ay hindi ko na rin matanto. Di ko mapagtanto, di ko masipat, di ko maisip, jak mapanunot, nga kunada, sakit ulok, maulaw akong mayang, kunada, pwede na duman, Ilocano noon. Nagrigat nga siya ni makikita. Well, awan di, sino kamla ko ba? Ngayon, siyempre, ditong damin, Jeric na, the feelings of being a Filipino. Yun po, kahit kalimutan na namin yung karapatan kasi alam naman namin na hindi kami equipped dyan Pero nakikita natin na tama po yung ginagawa ng ating yan talagang dapat gawin. Kasi since 1978-79 ay naging atin daw according to Attorney Estileto Mendoza. Yan. Ating na yung nagkaroon na tayo ng karapatan sa Spratly Islands and layo nun papunta pa dito kaya yung mas malapit pa sa atin, di ba? Yun lang po yung nakikita ko kaya ano pa ba? Suportahan natin ang ating gobyerno. Ang ganda nga nang nangyayari Bakit nga ba may gobyerno, di ba? Yun ang unang tanongin natin. At ano nga ba ang gobyerno para mailagay natin sa puso't isipan natin. Di ba? A government is an agency through which in order to carry the will of the people. Isa po yung ahensya para yung will ng mga tao mapunta diyan at maidirektiba ng mga namumuno. Yan. Huwag po yung diyan na nga yung gobyerno natin, nagkakaroon pa tayo ng interest groups. Nagbubuo pa tayo ng interest groups, pang sariling interest. Ang hirap po. Mahirap. Para may pakita na lang ako, mas magaling ako sa inyo, mas maganda ang ginawa ko. Suportahan na lang po natin. Suportahan na lang po natin yung gobyerno kasi sila yung current Kaya nga may tinatawag na tenure and term of office. Yan po. Kapag tapos na po yung mga term of office natin, magtanim po tayo ng mga magagandang edukasyon. Yan. Pwede tayo magbigay ng mga edukasyon. Huwag na yung internal operation at saka actual operations ng kasalukuyan na namumuno. Ibang usapan na rin po yan. Pwede tayong maging advisor. Kung pwede na kinuha tayo. Napakaganda, no? Well, hindi naman po ako bihasa kasi bino-voice out ko lamang po yung analysis ko at saka nakikita ko. Kagaya ng sinasabi ko, nakapag-aral naman po ng political science at criminology. Ayan po. May 27 units din ako sa masteral, kaya yung mga sinasabi ko, hindi naman po as is wasted or zero. May basis po naman. Ayan. Kaya nga yung patriotic pledge na lang, totoo po yan. Siyempre, napag-aralan pa natin yan sa Lives of Dr. Jose Rizal. Sa Article 1, nakuha din natin yan sa Constitution natin. So, titignan din natin, wag po yung berada ng berada, bagkus makipagtulungan na lamang po tayo kasi napakaganda po. Yung gobyerno, pilit mo naman kung ang lalayo ng mga lugar talagang inilalapit ng ayaw ko nang banggitin, nilalapit ng namumuno sa atin yung gobyerno para sa mga tao. Siya naman yung dapat. Hindi yung gobyerno na kinakatakutan mo, nanginginig kapag ang gobyerno talaga, it's an agency through which carry the will of the people na.
Eh yung will ng mga people, paano na yan pag dumating yan, takot na takot, nasaan yung will ng mga tao? Ano ba yung will? Di ba? Ano ba yung will, unang-unang will ng mga tao? Siyempre, yung mailapit natin yung poverty sa middle class. Nang lumapit naman, kasi ang nangyayari sa atin, nandito yung poverty at below poverty meron pa, ang layo ng gap. Kaya nga lumalapit ngayon yan na ganyan eh. Ibig sabihin umaangat yung buhay ng tao. Eh paano yung bigas? Bigas na lang ng bigas yung binabanggit. Bakit? Kahit sino pa naman ang nakaupo dyan, ganun pa rin naman yung presyo ng bigas eh. Kahit sinong presidente ang umupo, ganun pa rin yung presyo ng bigas kasi hindi naman nila kasalanan yan. Worldwide po yung inflation eh. Ato, halimbawa, eh bakit yung pera namin dito, 15 pa rin ang pinapadala namin, ilang taon na. Oh, wala pang nakaupo noon na bago. Ayan ang patunay na kahit sino maging presidente, hindi problema yung bigas, talagang mataas ang presyo. Samantalang yung iba kasi pinapanood mo ano yung ini-interview, hindi naman nagre-research, so minsan hindi nila alam yung nangyayari sa inflation, tira ng tira. Yung iba naman, hanggang stop vlog ba na sinasabi, pagka nakarinig ng ganon, kasi yung interest lang yung iniisip, hindi na pinapaliwanag. Siyempre, kasi may mga clickbait naman na iba eh. Pero ganun pa man, masaya po ako. Kasi kahit paano ay maayos pang takbo ng ating gobyerno, maayos po ang buhay natin. Mahirap talaga ang buhay. Maski sino pang umupo dyan, ganun talaga ang senaryo. Pasalamat tayo dahil patuloy na nagsisikap kasi ganyan naman talaga eh. Tayong mga Pilipino, maraming nakakalimot. Ito sasabihin ko na hindi man tayo kagalingan, pero ang Pilipino hindi tumitigil sa pakikipaglaban ng buhay. Ayan. Tumingin ka dito, yung sinasabi nila ng tali-talino, saka yung mga ibang lahi, makita mo lang na may nagawa sila, doon na relax, sigarilyo, kape, merienda. Kala nila yun na eh. Samantalang si Pilipino, nagawa man niya yan. May susunod na naman siyang research, pinag-aaralan na naman niya. Ganon yung Pilipino at yan ang totoo. Yun yung totoong Pilipino talaga. Hindi yan nagpapabaya. Kaya nga sa dami natin ngayon, survive pa rin tayo dito sa abroad eh. Kaya nga yung mga Pilipino dito, maski nga ang baba ng posisyon, mas mataas ang sahod eh. Yan ang nakakalimutan ng iba sa Pilipino. Kaya tayo na magkaisa at wag yung watak-watak tayo. It's useless to lead a divided society, sabi nga ng ni Dr. Jose Rizal eh. Kaya wag na po. Wag po yung ganun na tayo po yung nagsisiraan, tayo po. Wala po tayong unity kahit sa panahon lamang ng mga problema. O sa eleksyon, walang problema yan kasi karapatan mong magpapili at tumakbo eh. Pero pagkatapos na ng eleksyon, panahon na naman ng reconciliation para balikan natin yung government as an agency through which carry the will of the people. Nasaan pa yung will ng ang people. So, ibig sabihin pala, may faction din yung people ng Pilipinas kung ganun yung ginagawa natin. So, government is an agency through which carry the will of the divided people. Yan, palitan na lang natin yan. Kung ganun ang nangyayari, palitan natin yung definition ng government. Sa Pilipinas, setting lang. Napakalungkot, ano? Pero yun po yung totoo. Lalong-lalong to, papasok pa ako. Tapos pagbukas ko kasi ng ganun yung nakita ko. Siyempre, bilang Pilipino, wala man akong maitulong na ganun. Nag-live ako. Tapos, panalangin. Panalangin ako dito. Panalangin kami. Para mapagtibay ang mga namumuno sa atin. Tapos, kung ano yung nalalapitan namin na konti sa amin na lang. Natulong-tulungan namin yung kapwa Pilipino namin sa aming mga lugar-lugar. Yun na yung may ambag namin. Diba? So, ganun pa man, maraming salamat po wala po akong galit sa mga kwan. Ang sa akin lang pinapaliwanag ko kasi ang dami na kasing pinagdaanan ng Pilipinas. Dami ng pinagdaanan ng mga Pilipino.
Ano, malayo pa kay na Dr. Rizal, si Lapu-Lapu, yan, mag-umpisa pa sa Lapu-Lapu, biyak na bato, Daguhoy Revolts, mga ganyan, yung pinagdaanan ng Pilipino, ang dami na. May mga kwan pa, may mga EDSA pa, tapos ngayon, nagkakawatak-watak pa rin tayo. Siyempre, ang hirap din, ano? Dapat, huwag nating kalimutan, nakakaiba ang lahing Pilipino. O paglaliman pa natin yan, mag-search kayo sa Land of Ophir. Ayan, para makita nyo yung ano yung mga kapatid natin dito sa mundo. O, yan po naman ay mapan lang. Although na i-prove nyo rin kung totoo. Pero ang Pilipino, mayroong taglay na kasipagan, sikap at talino. Yan, sipag at tiyaga. Sinabi yan ni Senator Manny Villar na galing siyang squatter. Ayan, totoo po yun. Blessed na po siya ngayon. Kaya wag po tayong susuko. Wag po tayong ganyan. Ano po? Wag po tayong mag-away-away ng mga Pilipino. Nakakalungkot. Pilipino nagkakagat-kagatan na samantalang mga Pilipino ay may kasipagan, hindi tumitigil sa laban. Kahit ano pang lahi yan at kahit ano pang paniniwala, ang Pilipino masipag, matyaga. May mga matalino, hindi man lahat matalino. Pero ang hindi nakikita ng buong mundo, talagang matiisin ang Pilipino. Yan, matiisin yan. Yan lamang po. God bless po. Salamat sa pakikinig po ng aking live. Welcome back ulit dito sa Manong sa Bernard T. Gabaon Vlog.